Hello, welcome back to andito kami sa Baler. Batong dagat. Alon na. Ayan. Ayan yung alon na. Kita nyo lang. Aba lang ako. Sakit. Yun nga. Dito kami. Madudulas pa ako. Lakas o. Lakas o. Lakas o. Lakas no. So, ito pupunta na ako sa dati ko tsaka sa tita ko. Ang hirap punta pa ba to? Mabato guys. Hirap. Sakit. Oh. Diyan pa. Doon ka, punta ka doon pa. Ang cellphone mo ah. Dalawa. Dalawa. Wala! Harap na! Video, kuya! Ano, pinito! Chelsea! Woo! Dito lang! Dito! Dito lang! Dala kami dyan! Dito tayo, dito tayo. Punto tayo. Dala dito tayo, kuya. Dito lang naman ako. Lakas. Oh! Adriel! Wag mo ibabato yung lakas. Lakas talaga nyo. Tingnan. Halos may mga bato pa nyo. Yung mga alaga nagdoni dito yung yung iba lubog may bato. Ganyan, harap ka. Kami dalawa ni Brian, kami dalawa. Bakit ba yun? Next. Yan, yan. Si bundok. Bundok ko. Bundok yan. Bundok. Dito muna kami hanggang bukas ng linggo. Ano? Yan, alis na kami. Kita-kita lang tayo sa bahay ng tito ko o lolo ko. Abay. Ito nga po nakapakita ko sa inyo na sa dati kami. Konting review lang po. Napakataas na po ng alon yan. Parang pang surfing po. Ayan o. Parang pang surfing. Ayan. So kita-kita na sa daan. Papakita ko lang sa'yo. Oo. Wala naman kasi ako tripod kaya kamay na lang ginagamit ko. Hey, Johnny, uy boy, step in po. Opo ka kasi. Bago ko na natin. Tower parang ginagawa ko. Kasama ako nun. Kasama ko nun. Madaming nga, yan o. Dito, sino ba ikaw mga kasama natin si Ate Judy?
madami dito. Ako ba? Mahaba rin to. Karagatan na ata to. Di ba? Nakakatira. Dahil malaki oh. Kalaki. Tapos ito malang tayo dun sa may natin. Dun sa may dagat. Oo. Tapos Follow nyo ako sa aking TikTok. Ang pangalan ko ay John Luis. Tapos lumubog pa tayo ano. Ang video ko ay 119. So guys, nakita na naman siguro kung nasaan na kami. Ayun o. Parang tribo-tribo yung parang dati lang na ba. Ano, ang ganda o, diba? Nagpunta pa nga tayo dun sa may O, diba? Ito pa iso. Ayun o. Ay, yung mga kondon mo sa mutaas doon. Kasama pa to o. Daming unggoy doon. Kakasama yung kami. Ayun o. Diba nakita niyo kanina? Malulungaw yun. Eh. Saan pa kayo nagpunta? Kasama nun si Biel sa Minalungaw. Si Alex. Kasama nga tayo lahat nun. So yan, pauwi na kami. Nagkita-kits na tayo sa bahay bago. Let's go! Exam. Back ka. Kasama natin sila si Seda. So yun guys, andito na kami sa bahay. Bababa na kami. Yan muna. Ah! Hey go! Hey go! Hey! Hey! Labo! Labo! Ikay malabo! Lang. Ay, tayo tubig. Hindi ka, Alex. Dito na kami. Oo nga pala, susunod akong lala. Uy, ayun yung buka! Sarap ng buko. Ayun yung buko. Tawagin niyo tatay niyo para may taga-balat kayo. Paalisin mo yung anak mo dyan, mga bata sa Ay, akala ko pinaano. Tito Billy, pinuhunahan na kita. Kanina pa. Ate Liwe, may sopas pa ba? Meron, nandyan sa kaserola, yan sa lamesa. Ito, kayo mo kanin. O kumakain ka na lang doon ng anin. Siguro ako ay kinuha yung laptop. Tingnan mo nga kung may laptop yan. Meron. Lagay mo doon. Tabi mo. Ito, dinosaur. Camille! Camille! Halika! Halika! Bye guys.